everybody, this is me, Elisha Carlisle. Hello, welcome to Vlogmas Day 5. Dali lang ha. At Apple tong friend ko. Hindi makapaghintay, kaya ngayon ipapakilala ko sa inyo ang aking friend, si Joyce Pangilinan. Hi! Musta? So, ayan. Doon tayo sis kasi dakpan tayo ng jaywalk. So, right now, papasok na kami sa Rojas Night Market. So, ayan yung Rojas. Smile! Si Rachel Casper. Tara na girl, saan tayo first? Simulan natin tong mukbang natin. Street food Mukbang. Umuulan ngayon guys, so challenging tong ano na to. Hagarda, uy! Yan! So nahanap namin yung first nakakainin. So, nakakayang mag-vlog dito ah. First time ko mag-try nito. Unsa ni puchi? Unsa lang puchi te? Ay, lalamunan. Ah! Ah, naanggil. Te, pwede dere. Yan! Na! Okay, from the top. From the top. Isa! Bawal dili! Bawal sa ulit pero. Apa kayo na naging? Wala yan! Harap. Lamig ma'am no? Dami kayo. Lamig kayo? Next is chicken skin. Chicken skin. Dala na natanong. Ay, paningan sa kahalang. Ang sa sunod. Ube. Okay, proven daw, sabi nila ate. Go! Oh, kahalang. Buga-buga. Last. Ito, puchi. Mukbang, no? Ang kaon. Kumok siya? Yes, ma'am! Kailangan na dyan, uy. Tulo-tulo akong sipon. Dami man siya. So, dream niya daw makapunta sa channel ko. Yes, it's my dream. Thank you po, Ate Isha. First time pa lang masabihin niyo. That is it. Thank you. Yun na yan. Takbo na. Bayad mo na. Bayad Bayad pa? Sure. So, bibili muna kami ng drinks. Calamansi for me. So, next namin mukbang is mainom. So, inom muna tayo. Cheers. Cheers. Ay, ito kay honey lemon. Nanyo. Ito calamansi. Ito wala. Napaka-change. Wala mo bayad. So, 40 plus 15. Hindi ako magbabayad. Sponsor mo ni girl. Thank you for sponsoring me, ate. Okay, on the way to the next station. Makawat dyan niya akong cellphone taon-taon. Ano na gano'n? Guys, ingat lang. Pag di na ma-continue na video kay ikaw cellphone So, pag hindi ma-continue, guys. Alam niyo na. Okay, alam niyo na. So, this is our second station. Very cool. Anong bet na ano natin? Dumpling siya. So, more on dumpling. Ate, pwede lalahi ang flavors. Yes, sorted na ito, ma'am. Pero dali mo mo, turo ba hindi tanin mo? Try time durian. So, sa kanya kay ube, durian, and strawberry. Ano sa'yo? Strawberry ate. Ube. Ube lang tayo. Ube. Sabay tayo kain. Ube, durian, and strawberry. So, time for buchi. Cheers. Ilang durian yung kalasan durian? As in. Ano durian siya? Dorian gate siya, ma'am. Ilan ba? Strawberry. Pink. Senta. Durian. Kiss. Ano strawberry? Next is ube. 1, 2, 3. Ako ko nakuha ang ube. Ito yung ube. Ano siya? Lasa siya ang ube. Exit na po guys.
Kasi matubi continue din yung mukbang kay ulan. Ano ang charcoal? Charcoal. Durian aking next. Let's try. Tapos na ako. Charcoal. Busan mo dyan. Ubus ko na oh. Tingnan nyo. Wala na naman. Charcoal pa mo. Wala pa yung durian. Wala mo. Nice. Nakaulan. To be continued. Kasi umuulan. Ay, 20. Sorry. Sorry, te. Tama, te. Sorry tayo. Sorry. Oh my God, nakalimot yung bayad. Ulawa, uy. Vlog pa more. Guys, abutan kami ng ulan. So, standby muna kami dito. See you later. Our next station. Visual, cheesecake, French fries, kikiam, and tempura. Pili ka ni ate? Kaya yung tempura. 15 pieces for 10 pesos. Kita mo sa'yo. So, ito akin. Tempura. So, meron kaming kikiam, fishball, and tempura. So, same lang sila, pero magkapatid lang sila, pero Ay, mas malaki just ang export tempo. Mali, pila ka na yun? 20. Ubus ko na. Sabi mo, patuloy ako sila, pinag-ubus ko pa. Ako din. Alam ko ba, busog kayo? Kaya kaya? Ubus na. Lami. Gusto ka? I-blow mo lang. Bago mag-start. Cheese sticks. Init kayo. Tapos na yung kwek-kwekan, yung fishball. Sa... Grabe struggle kay ulan. Challenge obstacle. So next station. Sa grilled na naman kami. Grabe busog na gudkoon. Saan batikulon te? Eh ito. Ay, batikulo, no? Gusto ko to. Masarap. Barbecue. Good. Duha ka batikulon na lang ako. Ana, ug isaw. Na okay na natin. So, nandito kami ngayon sa grilled section. Hotdog, chorizo, mga taba. Pili lang ano, barbecue mo. Ayan. Isaw. This is my favorite. Batikulon. Atay. Hindi ako kumakain ng atay. Pero okay lang. Favorite ko yan. Barbecue. Tamad mo ha? Igang kaayo. Pinakatamad sa group. So ngayon, upo na kami. Tabihan namin tong Donya dito. Hello, welcome to my barbecue house. Pakita niyo mga outfit niyo kung gaano ka-fitty. Fitting. Mukbang. Ikaw. Ay, ano, tikasan kay Black. Black. Pero side view. Sobrang. Fitting. So, ayan. Wala akong screen protector. Wala ka confident. Ayan. Parang hindi ako buntis ha. Ano lang, busog. Ayan na. We're so excited. Buga-buga na ang kalayo sis. Ayan. Sarap-sarap. Waiting for our food. We will play Who's More Likely. First question. Who is most likely to end up homeless? Isha. Oh, si Isha kayo. Coco. Joy. Bakit ako? Ayun din si Joy. Si Rachel. Yes, ako. Para sa akin si Rachel. Ikaw. Ikaw din. Who is most likely to change their gender? Sabihin natin. Answer. 1, 2, 3. Rachel! Ay, feel ko lang. Feeling ko lang, not sure. Wala. Parang assumptions lang. Hi, Kanim. Who is most likely to do the most embarrassing things while drunk? Ano kaming tulo? Kami tulo. Kasi okay, kami. Parang ako. Kami, Yes. Habang nagkakaon na kita. Hindi kasi kami masyadong umiinom. Sige, next question ha. So, sagot kami 180. Magpili lang ako. Next question is, who is most likely to
say forever single? 1, 2, 3, go. Joyce. Giamin. Si Beach ha, kada si Beach. Joyce, single yung friend ko. Baka naman. Who's most likely to have more than one girlfriend or boyfriend at a time? Go. Joyce. Hindi, Isha. Feel ko Isha. Rachel. Rachel. Basta hindi ako. Ako, hindi rin ako. Like, totally honestly swear. Natatayimik ka. Sino choice mo? Self niya. Self. Para, quits kami, pantay kami, para sa dapat. Pero actually guys, like, loyal kami. Pero, lamig ka ayaw. Batikulong. Ay, ito lang ang favorite ko, yung puro taba. Yeah, favorite ko lang siya kasi yun lang yung kaya ko ma-support. So, who is most likely find the love of their life at a party? Ano daw? Find the love of their life at a party. Sino? Right. 1, 2, 3. Joyce, ano ako? Mas naman kasi yun, yung sa party yung may nagdala ka nagtanong sa kanya ano daw name niya. Ngayon kay ano niya, boyfriend niya na ngayon. Ay, all I know. So, ang boyfriend ko ngayon kasi na-meet ko sa party. Tapos nagtanong ano daw name niya kasi ano daw parang, ano yung, ano yun. Ito, who is most likely get pregnant soon? Isra. Si Joyce. Paano yung mangyari na, single nga ako, ang boyfriend. Peace out. Who is most likely date a few people at once? 2, 3, go. Ako, Si Joyce. Kung ako ang pinakamalupok, si Joyce ang pinaka-collect sila. Who is most likely flirt with someone else while in a relationship? wala. Wala, eh. Wala. Who's most likely to get married first? Isha. Isha. Dito. Kasi si I'm Isha, getting married next year, guys. very blessed sa love life si Isha. Habang sa aming tatlo. Buyag! Who is most likely gina-judge agad ng other people? Sige. 1, 2, 3. Rachel. Rachel. For Joyce ako, yes, ako. Ay, oh. Actually, kita good tulo. Like, gina-judge na yung tanila na. Maldita daw mi, sudeta daw mi. Pero sa tinuod lang, dili good. So, lipat na kami sa next station. So guys, naghahanap kami ngayon ng balot. Pero parang wala. So, sana meron. Kasi gusto namin mag-try ng balot. Kasi never pa akong nakatry ng balot. Siya, kay kumakain ka ng balot? Favorite ko ang balot. Ay. 16 days. Ikaw, Rach? Hindi, kanakain ko lang yung yellow. Bilog ba yan? Ayan! Yes! Ang pinakamakasalanan. Ang balot. Ito yung i-crack niyo muna. Ano, tapos babe? Piliin niyo yung parang medyo broad part ko. Hindi yung pointed. First time ni Isha mag-try ng balot. Kaya, let's make these memories last forever. Thumbnail. 1, 2, 3. Ayan, meron na. Nakikita ko na. Ayan. Ano ba ito? Wala pa. Ayan, guys. Ganyan yan. Masisiyo. Ayun man. Piliin niya. Okay, 1, 2, 3. Yay! Wow! Alam na ko na yung swallow. Lumi! Legit lami. Yay! So that is it, guys, for my vlog. I hope you guys liked it, and I would like to say thank you to my friends Joyce and Rachel for being on the go. Like isang sabi ko lang na, uy, Rojas tayo para sa vlog. Kay nag-go talaga Always sila. for Isha. So thank you so much, guys. One And Halloween.
like kahit sobrang busy nila and busy kami sa school, kay G pa rin sila sa aking challenge. Yes, So yun, thank you so much friends and thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this video, and if you do, click the thumbs up, click the subscribe button and share it to your friends. Tell your friends to subscribe to my channel and Tell your friends. Tell your friends, your friends of friends. People you may know. Everybody, tell everybody, okay? And also, if you want to go to Davao, kaya gusto nyo kumain ng mga street foods or mga kahit anong food sa Davao, kasi Rojas Night Market is the best place to go to. So if you want to go here, just go in, sa Rojas lang siya. So this is famous, very famous in Davao City. So again, thank you. Bye!